Po? Ayun na po, ayun. Ako, kapag dumaan sa semestro, ikaw na matulog. Ano ito, ay dito, naman. 1320. Ha? Ito lang ganito ba? Hindi mo lagi mausap ito. Ito din, bago ako eh. Ayan eh. Ito magana eh. Problema sa mga suko lamang ano eh. Stop nila mga magano. Ayaw mo lang. Kasi garay para hindi kita malano ha. Ayan, araw sa akin. Salamat po. Salamat po. Pulo ko duman. Parang hanap kayo duman. Hindi ka nakapo. Sige, salamat.
Ampun.
Si Milky ang pizza nga. Bad na mag-abot din ng music naman. Sige na di kita kabuboy. Kabuboy. Kabuboy, kita muna din.